we here and we're here ngayon sa the Nature Bliss Resort. So, samahan niyo ako sa loob. Ayan. So, yun yung mga kanilang lightings. And we have our resident videographer here. Welcome to my vlog. Anong IG mo? Ano ba IG ko? GX Conde. Search nyo na lang. Ayan. Ito pa ang ating resident photographer, syempre. Hindi mawawala ang nag-iisang lokal dito sa aming apat. Ang laging lokal sa lahat. Kaya nga. So, check natin doon. Ayun, so they have here, feeling ko pwede itong reception pag may mga events, ganon. Then, kasi haba. Straight doon, mayroong welcome guest doon. Doon yung kanilang reception area. Then, ito lang yung accommodation area nila. No? Yan, nandyan yung mga rooms for accommodation. Pero, like, meron din silang accommodation dito na mga nipa huts. Ayan. Then, may area doon. Doon, tara. Doon sa part na yun, feeling ko bagay dyan yung lalagyan mo ng mga roses, pag magpapropose ka na, di ba? Tapos may mga pailaw, sana all. Yun. Tapos ito yung reception, dito yung parang restaurant area. Then may pool area sila doon. Diba? Ganda picture-picture dito. Tapos meron silang mga yun, Instagrammable spots there. Ayun. Pero maganda yung parang pool party dito, no? Kasi ang ganda na pag sinet-upan mo to ng ganyan. Ayun. So, eto, dito. Ano to, open. So, ayan. Eto, Instagrammable spots dito. Maganda magbasa ng libro. Lalo na pag wala kang kasama, kailangan magdala kang libro, diba? Siyempre, alam mo kausapin sa sarili mo. So ngayon, next, check natin yung room. Hindi yan, yung mga ganun. Di ba? Dito, ganun nga. May butas? Trista yarn. Mga bata. So, yung namin ngayon, food namin ngayon is chicken teriyaki, pork steak, tapos sa drinks, mocha frap, tapos raspberry frap, saka mango shake, saka yung dessert is parating na yung carrot. Love yarn. Tapos yung carrot cake. Ayan, nalagay lang namin dito pang picture, tapos ibabalik namin ulit. Kasama si Carrot Pan. Yes. Ayan. Kailangan picture mo muna, di ba? Siyempre. Hirap niya. Guminhawa talaga ang buhay ko nang tinanggal ko yung screen protector. Nasaan na nga ba yun? Ilang buwan ulit? Kaya bilang buwan, simula nung binili ko to, kailan ko ito binili? June yata? July, August, September, October, November. 6 months na malabo yung iPhone Pro Max ko, hindi ko nasagad yung niya. So ngayon may enjoy mo na siya. True. Grabe. Sino may kasalanan yan? Sino ba nakaisip Sino nakaisip niyan? Dali. Sunga-sunga Sino ba nakaisip ng protective na yun? Kaya nga, masyadong inalagaan kasi. Ayaw magasgasan. Yan tuloy. Hindi na-enjoy. Kaya nga. Hindi na-enjoy yung Hindi na-enjoy yung 86,000. Hindi, nabili ko to parang 68 na lang. Wow. Grabe. Sa akin kasi naka 1 year na ako. Sayang yung mga photos ko before. Asan yung sample nung before and after? Grabe. Before, ito yung, before. before. Before, Ayan, before. before. Tapos nung after na, guminawa na ang buhay. Boom!
I-ano natin. Ulit. Ulit. Before. Before, ayan. Tapos may mga ganun-ganun pa dun, no? After. After. Maginhawa ang buhay. Parang gumanda ang camera mo. Saan makakabili nito? Bali, bigay lang kasi. Collab yan ang Collab. Samsung. iPhone. And Apple. So yung dalawa dyan, bubutasan mo pa? Bubutasan ko pa. Bubutasan. Dapat dito yan, kailangan May flash. may flash. Ang ganda. Galing talaga. Kasi na to. Pinasample ko sa kanya kung paano gagawin. Tingnan ko dito. Nagawa mo naman. Nagawa naman niya. Iyan. So kakain muna tayo. Ayun lang. Kain guys. Shoot mo pa ba siya sa video? Nakamakain din. Pwedeng, Gusto mo tumikim. Ha? Fourth? Teka lang daw. Mag-video pa. Dessert agad? Lalagay ko din tong iPhone ko. oy, nanggit. iPhone 11. Diba? It's Christmas na! Christmas na! Christmas! Sorry ko nga dyan, mag-game mga araling o tara na kailangan natin na. So ayun, may room dito, may room doon. May rooms din dito. Pero dito kami. Ay. Nasanay sa tignan eh. Ayan. Ito yung rooms. Balik pang-apat na tao to pwede. Actually, kanina nag-visit ko na yung CR nila. Bet ko yung CR nila kasi, tingnan mo. May pa ganito. Tapos meron silang blower. Diba? Balik natin i-tape. No! God, please, no! Dahil natin sa Sa cruzo. kabila. Oo ano, cruzo. Baka naman cruzo. Ano man, cruzo. Ayun, so, ayun lang guys. Ayun lang. So, that's it you guys. Here at the Nature Bliss Resort. Follow me on my social media accounts at It's Pawi. Papares lang yan sa lahat ng social media ko. And also, syempre, follow, like, and subscribe. Tiga South ka ba? Also on their social media accounts, diba? So, see you again next time. Bye! Pinagpag niya. Yes. Cameron, baka naman. Okay lang. Ida pa yung ginagawa ng dalawa. So, ayan no, busy-busy yung ating mga resident videographer and photographer, At ang ating lokal. Taga dyan lang yung sa kabilang kanto eh. Parang ano yan malalim yan Ano kaya katagsak? Kaya Si Gab. nga eh. Sige no. Lokal. Kuya! Magkasara namin mamaya. Uwi ka na.